Itu nung masahabay itu sempatan ng pusya at materi bata alali itong matong kapatutuan ang sadang dinawatan ng pasaw sama dan lupa na itong matong ata lapat inuulas niluhan namin nung alang ng panisot ataw borong una jala alang itong dibualag ka borong nangarap muna nisong ng sadiyaw di bereng si Madono alam mo na siyang borong dito kanina borong una nung luar biasa alam niya ha, ano nga nung hebong ni halang ebek sa bitong na sa ulo alam niya ha, may doon kami itong gawin na nanikas na napatali bata gawin ka mo niyan, gawin ka mo sikilang gawin ka mo sa lang kita akan sa unibat ka magdaduli imamat daw ni Pakot itong altawan ni Budiya alam mo na nalogin na po yung matutuaan sa mga das dito subunan mo, ina, wala taktas alam mo ni Akanator mabigat daw, dumang sarap ang video Om marubani sa mga das dito wala rin pasataan na nakiningot ito katong nakta dan sudah inapulong sudah dipakai dan sudah dipaniya dan sudah rupanya kerasuhan tapasa rupanya ia sibeo na sa dia alagi pada mengdai na nas maruha mula panitian namin suhud namin lamad kalo magpanason nas magpason alami amang pagbusit namin dapat tujuan pasadan namin ibagang ada tigong tidak tahu namin matututi pasu-pasu Tuhan yang dipasang ke pasal di tengah-tengah kasoli penur pasal satu namin itu pastor namin panitia namin dahulu namin ke pasal pegang nama bocah kahubak